Grand Priest at Tiken nagplano na. Ngayon nga ay pag-uusapan natin ang Chapter 27 ng Dragon Ball Hawkeye. Bago nga tayo magsimula ay mag-like na nga muna kayo sa ating video para lagi kang maging updated sa mga ganitong klase ng content. Natapos nga ang last chapter sa scene kung saan ay sinama nga ni Lord Beerus si Majimbo at Ob sa kanyang planeta, at ang ibang warriors naman ng planetang Earth ay magsisimula na nga maghanda para sa posibleng paparating na digmaan. Dito na nga papasok ang Chapter 27 ng Dragon Ball Hawkeye na pinamagatan na War Council. At sa unang panel nga ay napunta ang scene sa headquarters ng mga Celestial Guardians kung saan ay ipinapaliwanag nga ni Piken ang mga nangyari sa pagkolekta nila ng mga Primordial Beast. Salita nga dito si Piken at sinabi nito na according nga daw kay Grand Priest, ang angel nga daw ng Universe 6 ay sinabi na nakuha nga daw ni Odiso ang Primordial Beast na si Hero. Habang sa Universe 8 ay sinabi na nakuha nga din ni Tyra ang Primordial Beast na si Hatch, at ang Universe 11 naman ay sinabi na si Kalimor ay sumama dito kay Zorki. Dagdag pang sabi dito ni Piken na sa kabutihan palad nga daw ay nagawa niyang ma-recover ang Janemba at ang parte ng natutulog na si Majimbo. Pero hindi ko ikakaila na ang mga Celestial Mage ngayon ang lamang sa sitwasyon na ito. Salita nga dito ang isang kasamahan nila at sinabi nito na ito ay masama, sa madaling panahon ay nagawa ng mga Celestial Mage na makuha si Zuno, masira ang Super Dragon Ball at ang makuha ang 3 sa 5 Primordial Beasts, ito ay isang palpak na mission, pumalpak nga daw itong si Piken sa mga plano nila, dinadala nga daw sila ni Piken sa sitwasyon ng pagkatalo. Salita naman dito si Endor at sinabi nito na ang sisihin nga daw ang kanilang leader ay hindi nga daw makakatulong, kaya mas mabuti nga daw na mag-isip sila ngayon ng paraan para masolusyunan ang problema nila. Salita nga dito si Piken at sinabi nito na tama nga daw si Endor. Kung gusto nga daw nila na magkaroon ng chance na manalo, ay dapat makaisip na sila ng mabilis na paraan para sa problema nila. Salita nga dito ang isa nilang kasamahan at sinabi nito na ano nga daw ang maari nilang gawin na action sa mga oras na ito. Salita nga dito si Piken at sinabi nito na pagsasamahin nga daw niya ulit ang mga god sa Xeno Realm at sasabihin sa mga ito ang kanilang sitwasyon ngayon. Dagdag pang sabi dito ni Piken na ayaw nga daw niya itong gawin pero kailangan nga daw niyang samahan ang mga mortals. Salita nga dito si Endor at sinabi nito na tinutukoy mo ba ang, at nang magsasalita pa nga ito ay agad na ngang nagsalita dito si Piken at sinabi nito na oo. At sa naging journey ko sa paghahanap sa information about kay Great Zalama ay na-confirm ko na magagamit niya talaga natin ito, pero ngayon ay mas kailangan ko ang mga mortal sa realm na ito. Salita naman dito ang kasamahan nila Piken at sinabi nito na kung gagamitin nga daw nila ang mga mortals ay gusto nga daw niya ang isa sa mga ito, at alam na nga daw ni Piken ang mga sinasabi niya. Sagot naman dito si Piken at sinabi nito na sige. Sa kabilang banda naman ay napunta ang scene dito sa planetang Goku kung saan ay nagkaroon na nga dito ng malay si Goku. Salita nga dito si Lia at sinabi nito na kumalma nga lang daw itong si Goku, ngayon nga daw ay ligtas na ito. Agad nga ditong hinanap ni Goku itong si Odiso. Pero sinabi nga dito ni Angel Vados na nakaalis na nga daw ito kanina pa, sa moment na ito ay parang ang naghihinayang itong si Goku dahil nga hindi nito natalo si Odiso. At agad nga din itong humingi ng pasensya kay Miss Lia dahil nga hindi nito nagawang matupad ang mga pangako niya. Sagot nga dito si Lia at sinabi nito na ayos nga lang daw yon, ginawa naman daw ni Goku ang lahat ng makakaya nito, siya nga daw ang naging walang kwenta sa laban na naganap at naging useless nga daw siya. Kung nakinig nga lang daw siya sa mga sinabi ni Kiburo ay baka nga daw nakaligtas pa ito. Salita nga dito si Goku at sinabi nito na parang nga daw siyang isang failure na god. Salita nga dito si Vados at sinabi nito na huwag na nga daw nitong sisihin ang mga sarili nito, at hindi na naman daw ito nakakatulong, ang trabaho nga daw ng mga ito ay ang pangalagaan ang universe na kanilang sinasakupan, ngayon nga daw ay nabigo ang mga ito. Pero ang buong universe naman daw ay nasa maayos na lagay na sa ngayon, kaya kung nagkamali nga daw ang mga ito sa ngayon ay huwag na nga lang daw ulitin ito. Salita nga dito si Lia at sinabi nito na tama nga daw, tulad nga daw ng sinabi sa kanya ni Kiburo na keep learning nga daw, kaya simula ngayon ay gagawin na nga daw niya ang lahat ng makakaya niya para sa trabaho niya. Habang si Goku naman ay salita dito at sinabi nito na para nga daw naging persigido itong si Lia, hindi na nga daw siya tatanggap ng pagkatalo simula ngayon, gagawin nga daw niya ang lahat ng makakaya niya sa magiging training niya para daw mas lalo pa siyang lumakas. Dahil nga sa mga sinabi nila Goku ay natuwa nga dito si Angel Vados, ngunit wala pang ang ilang segundo ay pinatawag nga ni Grand Priest itong si Angel Vados. Agad na nga ditong nagpaalam si Vados kan de Goku para pumunta sa meeting nila.
Sa kabilang banda naman ay napunta ang scene dito sa Xeno Realm kung saan pinatawag na nga ni Grand Priest ang lahat ng mga angels at God of Destruction ng bawat universe. Salita nga dito si Grand Priest at sinabi nito na sasabihin nga daw niya ang mga information na nalalaman niya at ito nga ay naging resulta ng naging laban ng ibang God sa mga Celestial Mage. At dito nga ay ipinakita nga ni Grand Priest sa lahat ang mga nangyari. Si Brajin nga daw ay matagumpay na nakuha itong si Zuno at alam nga daw ito ng mga nasa Universe 7. Dahil sa mga nalaman ng mga Destruction ay nagulat nga ang mga ito. At ang iba nga daw sa mga Celestial Mage ay nag-attempt na kuhain itong si Majin Buu pero nagawa nga itong mapigilan ni Beerus. At si Zorki the Great Mage of Illusions ay nakuha itong Primordial Beast na si Kalimor sa Universe 11. Tapos itong si Tyre naman daw ay nakuha naman daw ang Primordial Beast na si Hatch mula dito kay Likir. At si Odiso naman ay nakuha kay Son Goku ang Primordial Beast na si Hero. At ang huli ay winasak ng mga Celestial Mage ang Super Dragon Ball, pero hindi naman lahat ay natalo sa pagkakataon na ito dahil nagawa naman ni Pika na ma-recover ang Janemba. Ang Janemba na ito ay ang original power ni Majin Buu. At tulad ng nasabi ko kanina ay nagawa nga ni Beerus na maiwasan ang pag-release ni Majin Buu ng lakas nito. Salita nga dito si Beerus at sinabi nito na ang iba nga daw niyang kasamahan ay ni-criticize siya pero siya lang naman daw ang nakagawa ng maayos na trabaho sa mga ito. Dahil nga sa mga sinabi ni Lord Beerus ay talagang nenas dito sila Goku, Likir at Belmond. Salita nga ulit dito si Grand Priest at sinabi nito na naniniwala nga daw siya sa lahat ng mga ito, mas mabuti nga daw na unawain nila ang sitwasyon sa ngayon at si Pican na nga daw ay nandito para mas linawin pa ang kanilang sitwasyon ngayon. Salita nga dito si Pican at sinabi nito na gagawin nga daw niya ang lahat para nga daw masabi niya sa mga ito ang lahat ng information. Salita nga dito si Ivan at sinabi nito na Mr. Pican kung pwede nga daw magtanong. Gusto nga daw niyang malaman kung paano nga daw nakatakas ang mga Celestial Mage. Diba kinulong ng mga Celestial Guardians ang mga ito noong mahabang panahon? Bakit ngayon ay nakalaya ang mga ito? Salita naman dito si Jin at sinabi nito na sinabi mo sa amin noong first meeting natin na ang mga Guardians ay nahuli ang weakness ng mga ito. Ano ba ang ibig mong sabihin doon? Sagot nga dito si Pican at sinabi nito na ipapaliwanag nga daw niya sa mga ito ang about sa 5 Great Celestial Mages silang na nangyari. Dahil nga daw sa lakas at sobrang taas na antas ng magical, ay wala talagang ibang option para sa mga ito. Ako noon ay dating God of Destruction ng Universe 7, ay nagawa kong gumamit ng Advanced Sealing Technique para sa mga ito, at dahil sa lakas na meron ang Sealing Technique na ito ay may kapalit nga ito para sa akin, ito nga ay ang buong buhay ko, para malaman nyo rin noong mahabang panahon ay umatake nga ang mga Celestial Mage sa realm na ito para nga pilitin makuha ang 5 Primordial Beast. Bilang isa sa mga Destruction ng Universe na ito ay ginawa nga ng lahat ng Destruction ang makakaya nila para nga mapigilan ito. Pero para sa amin ay sobrang hirap magawa ito. Nagawa kong masil ang 5 Celestial Mage na yon. Pero nag-require ang sealing technique na ito ng isang container. Kung saan ay dito ilalagay ang mga god na maseseal ng sealing technique, para matagumpay na magawa ito ay kailangan ang Super Dragon Ball kung saan ito ang gagawa ng container para sa mga ito. Ito na nga ay tinatawag na sealing box, kung saan ay nagagawa ng sealing box na i-off ang magical abilities ng mga ito. Gamit ang sealing box ay nagawa kong masil ang 5 Celestial Mage na ito at naiwasan ang matinding kaguluhan sa Xeno Realm. At dito na nga natapos ang chapter na ito, wait nyo lang ang next chapter guys. Pwede nyo bang i-like ang ating video at kung gusto nyo din ay mag-subscribe na din kayo sa ating YouTube channel para ma-reach na natin ang 100,000 subscribers. Maraming salamat guys!